Nakawala kaya sila, mga kalapatids. Batcher na kaya ito. 2 linggo pa lang. Batcher na kaya sila, mga kalapatids. Pwede ba yun mangyari? 2 linggo batcher na. Kalapatids. Hatong batcher na to, mga kalapatids. Batcher na siguro to, mga kalapatids. Hindi talaga uwian nung hen eh. Gusto na talaga sumampalagi din. Hindi na gusto lagi matulog talaga, mga kalapatids. Pwes na rin yung work eh. Tungtong na rin eh. Hapon talaga. Naghahapon talaga sila gantong oras, mga kalapatids. Alam nila yung oras guys.